cauliflower ng half cook tapos sa oven. Dito po ang patatas saka gagawa po ako ng falafel. Ayan. Tapos na yung bitinjan ko dyan na blinin ko. Tapos na rin yung hummus. Ayan. Ito yan, may ano to, sira ng konti. Salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat po. Laging busy. Dito ako sa bundok ngayon. Laging may bisita. Nagpupunta sa kabilang bahay. Sobra talagang pagod ko, busy ko. Yan. Tapos na tayo sa cauliflower, hugasan ko na lang at i-boil. At umpisahan na rin yung patatas. Yan. Kaserola. Ito po ang pagluto, pagbubold ko sa cauliflower. So, puno ng tubig. Ayan. Mamaya magluto ako ng kanin namin. Kuha lang po ako ng tubig, guys. Dagdagan natin ng tubig. Then, hindi po automatic ang ano namin dito, ang gas namin dito, yung gasoil. Yan. Kailangan mo, yan. Yan. Ang takpan natin. Yan.
Hugasan ko muna ito, guys. Bakit nawalan yung ano ko? Nandito naman pala. Ayan, good morning, good morning. Sa kusina. Ayan. Busy. Dito kami sa bundok. Ito ang bahay namin sa bundok, simple lang. Hugasan ko itong mga cauliflower, boiled ko lang. Masarap po ito pagpas gagawa ko ng tarator. Ayan, guys. Marami pong luto-luto ngayon. May barbecue. Pero sa Miyerkules, mas marami pa. Mas marami pang bisita. 60 na katao sa Miyerkules. Ayan, guys. Salamat, sis Angela. Gusto ko nang maboil ko para tapos na ito yung patatas na lang. Ayan, ito na po. Thank you, sis Angela. Thank you. Kalingap Dong Henry, thank you po. Busy na po ako dahil may bisita po kami. 7 lang naman po ngayon, pero sa Miyerkules ay 60 na katao. Ayan, magbubuild po tayo ng cauliflower. Thank you, Pastor. Ngayon, isunod na natin yung patatas para sa French fries. Ayan. Kuha ko ulit ng tubig. Ayan. Opo, Pastor, nandito na kami sa bundok. Doon po kasi ang bundok, ipakita ko sa inyo. Teka nyo. Ang bundok po dito, ipakita ko yung bundok namin dito. Ang bundok talaga ay mataas-taas. Ganito ang mga bahay po dito, mga bato. Ayan. Ayan, Pastor. Ayun ang bundok. Yan. Tingnan nyo to, nasa bundok po kami. Ito po, doon din may mga bundok doon, sa... Ayan. Ang ganda dito kasi hindi na kailangan pa ng ng AC, ng mga air condition. Ngayon, balik ako sa kusina. Ito po, simple lang ang bahay dito sa amin. Ayan. Dito naman po sa sa likod. Ayan po, dito po ang likod namin, Doon po yung yan ang ginawa po nila na doon sila magsasayawan, magiinuman doon. Yung 60 na katao doon po sila. At yan po mga flowers yan, Ang daming mga flowers doon sa garden. Maraming salamat po sa mga suporta po ninyo. Ayan, balik ako sa kusina. Simple lang po ang bahay dito sa bundok. Ayan. Balik ulit ako dito dahil ako ay
mag-iwan ng patatas. Ayan. Ito po yung patatas. Kasi ako pag may time pupunta po ako doon sa pinagkukuhanan ko ng prutas ng mga wild grapes. Pag uwi yung mga bisita, dito pa kasi kami sa bundok. At talagang dito ako manirahan ng 2 months. Ang ganda ng ng simoy ng hangin, fresh air talaga. Dito marami rin ang mga nandito na may mga, pero walang mall dito, walang supermarket, mga tindahan lang. Ito. Teka lang sis. Oh. Ayan, may jacket na si kapatid, be considerate. Ayan, may jacket ka na po. So, balik po ako dun sa ko na naman. Di ba kasi itong sleeve ko na isa. Ayan. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you po. Good morning. Ayan, nasa na yung pillar ko. Ito kasi ang gagawin kong french fries. Hindi po kami bumibili kasi ng mga frozen. Ako kasi ang dito, ang magluluto talaga. Hello po, ito po ay ginawa ko na filafil po. Ipapakita ko mamaya ilagay ko sa reels ko. Ayan, pag maluto na ito. Ako po ang gumawa nito. Ako ang magluluto rin. Ayaw nilang bumili sa labas. Mesa at mga upuan. Ayan. So habang hinatapos talaga kong niligo dito nga sa kusina. Ganito po ang Miyerkules kasi makaka-copyright ako kasi talaga magpapatong. Ayan guys, good morning. Marami pong salamat sa inyong suporta. Ayan. Nya, nalpaskan. Ay, di dati manan. Apan dapat ng awang panakaring tababay ha. Ano gayab ti agdi nga to ti lamisaan. Ay ako din kasi sini. Hello. Sunang pasilaw ayan. Awan. Kita man. Yan, dalawa na lang.
kuryente? Ay. Ayan. Last na po ito. Last na po. Nawawala po yung signal namin. Kasi malayo ako sa Wi-Fi. Ayan. So, tapos na. Slice na lang. Hello. Diyan pala. Pag ganun pala, hindi niyo ako makita. Ayan. Ganyan. Hindi po magandang kusina namin dito sa sa bundok. Ito po, vodka. Kung ito. Ayan guys, good morning. Yung cauliflower ko guys. Ayan. Ayan, ito haluin ko oh. Yan, halo-halo. Halo-halo ko. Yan. Ah. Yan. So, nagagandaan. Nagagandaan. Ano ka na? Di karton niya. Ay, naman. Dahil. Lagay masama siguro at ano mo, brada. Balay ito, ano ka naman important. Lalo mo ito magkas... Ay, sayang, hindi na pala. Baka ka yung hindi pa ka nakabilisan. Ito ang may and what? Basta. Maya mo, di ba? Hindi ko makita. Maganda ba sila ni Edna? Ganyan. Pangit dali nga baga. Sabi nga eh. Pangit dito. Pag-ahalo ako na. Hindi papatay kong to di Jack. Papatay mo din Tuk-tuk ko na nakasilaw.
pati ko kanya. Hindi na na. Steak. Pagbigay. Pakita mo. Lutok tutin na po. Oh, kita. Plastic, awan nila tanay. Ano sa rin ginawa ng kanya, hindi mo hindi may sama ko sa rin. Mula kita sa iluto-luto nga ako, susunod ko sa rin. Hindi may edit ito, i-visitan na rin. Sino? Dua nga lalaki ko na. No, yung residence. Ang amo, kaya sa sino nga lalaki. Doon nga lalaki pagkatapos isuda. Talugat to. Sa lima ng Rene Kinjo. So, pituda. Kung ka na dito, hindi na makaumay na kuha. Wala ko mo. Baka ni Madam Lena nga umay. Hangman? Baka nga umay ko naktunong kanila yung kapay umay natin. Nung may nidyo, makiluga. Eh di ko ni Dinti ang imay sa ni Madam Lena. Kaya? Di ba? At lang po nakita. Ang kumalagip. Mulang Tamang na ba na dito yung mga din? Okay. Mabuting ini. Baga na mo lang tayo, wala natin na COVID so na, di ba? Nakala na kami ko, di pa pag-export ang bagay residence. Pwede ko na kanya. Hindi. When Marine tilted down Madue, Po, Mr. Gabi, mabalik mo yung bihok hindi mabalik mo yung off. Right? Kata? Dapat kan sa dirupol. Okay.
Tisu pata. Pata. Ang may nakita yung sulat yan. Ako din nakita ng tao ko yung isa. Nilaglos lain. Lagi natin sa atin sila lalaki. Ano ba nung kita? So, Good morning, good morning. Ayan. Tulog pa po ang mga kapitbahay dito. Ay, si Rani gising na. Ayan. Habang naglilinis po ako ng ng CR, ay ilagay ko po itong cellphone ko dito. Hindi siguro mahulog to. Ayan. Linis lang po ako ng CR. Pag ganyan naman, baka mahulog. Ayan. Tignan nyo po muna yung view ng bundok po namin habang naglilinis po ako ng CR, guys. I will come back. ولا بدنا نحطه هون. هاي بنجيها هيك بنجيها. بدي نفتح بكده.